Sakit. Please don't forget to subscribe and ring the bell for your notification. May dumating kanina na package from Lazada because bumili ako ng car accessories na naman. Basically, ang binili ko ngayon is more on protection sa kotse. So, let's start. This would be a 3-item video, okay? So, we have 3 items. Tadin! Ito yung car door protector, and then car wheel fender protector din. And then ito nasa box, ito yung sa bumper na protector. Okay? So let's check and review them one by one. And then I will also insert a video here of the installation of these items. Mabilis lang to. By the way, these 3 items, nabili ko sila sa Lazada. Store name is JK666PH. Ang first one natin ay eto. Oh my gosh. Ang sobrang lakas. Ito na lang, ganyan. So, ito yung Ford car door protector. This is for 108 pesos. So, buksan natin. Iyon. So, 4 na piraso. Check natin. Ito yun. May kasama na siyang adhesive. At hindi na siya kita. Iyon. Ito. Adhesive niya. So, check one by one. Okay naman. Wala namang deformities or something wrong. May mga mangilngila na may sobrang ganito, pero carry na yan. Pwede na maguntingin. So, ito yung actual niya. Parang texturized yung niya. Ito. Dito, texturized. Yung iba kasi parang rubber lang na plain. Ito, medyo texturized. Okay naman, maganda naman. Meron nakalimutan ko kasi naglagay na ako ng car door protector sa pinto, and then also dun sa likod, yung sa hatchback, yung compartment na yung ganun-ganun. Oo, naglagay na ako. Pero check natin kung pwede natin pa siyang insert. Nice, super. Okay naman siya for the price itself. Why not? Rubber. Good product. Ay! Sorry. So, next is ang ating tadin! Nakita ko siya. Nakita na ako kaya binili ko. I was supposed to buy the plain one, the plain version, yung walang tatak. Nung nakita ko to, sabi ko, black and yellow. Favorite yung black and yellow na color combination. So, binili ko siya. May kasama na rin siyang adhesive. Back to back. Ang pangalan nito ay Car Modified Cat Eye Wheel Eyebrow Bumper Anti-Scratch. Nabadtrip ako kasi akala ko, ang nabili ko is 2 set nito. So, bali 4. Yun pala, isa lang yung na-check out ko. Kaya, 2 lang. So, ilalagay ko to sa likod. Maganda. Nice. Chine-check ko yung mga details. Okay naman. See? Little monster. Rubber. Sakit. This is 199 pesos. And for the price, okay na siya. And the third one, ito siya. Ito yung pang bumper. Ang tawag dito ay Car Trunk Bumper Trim Rear Guard Plate Modified K86. Ito, nung nakuha ko siya kanina, lang siya, parang straight na, parang gano'n. Parang curved, pero gano'n lang siya. Parang universal na shape. Yung kotse ko kasi medyo iba yung pagka-shape nung niya, yung dapat lalagyan nito. So, ginunting ko na siya according doon sa form ng bumper ko. So, baliktad. Ganito siya. Itong white, ako naglagay niyan. Marker ko yan, center marker ko yan, bale. With this one, may adhesive na rin siya. Isang rolyo. Chirin! And also, meron din siyang adhesion promoter. Yun lang. So far, so good. And I love the item. Sana lang nung pag-install ko nito is medyo okay siya.
So that's it. And thank you so much, guys. And you have a great day.